Ayan yung mga masisipag na barangay officials. Pinamumunuan ni Barangay Captain Joey Agram at saka yung mabait na XO. Ito, si Danilo Peralta. At yung si Kagawad Armando Peralta. Mga mararami pang iba. Inisan niya man talo mga kamay. Matinlog. Karamit mo. Ibig sabihin, pinadas lang ng mabalay. Marunong pa aja na lang yan. Napay niya. Semento nga. Sige. Lawan. Hindi ba kasi karayan no dito niya ano tayo nyawi na kaya ano tayo.